Maligayang bati muli sa inyo. Narito na naman tayo sa puntong ating kwentuhan sa ating podcast at audio na kwentong Pilipino sa Tagalog at Ilocano. Ang episode natin ngayon ay panglabing tatlo sa panglimang season. Ang episode ay may anim na katauhan at ikukwento natin sila ng isa-isa. Ang pamagat ng ating kwento ay ang kagitingan ng gurka, kwentong hinango sa digmaan. Marahil naririnig na ninyong nababanggit sa larangan ng la labanan, digmaan o pangyayaring militar ang salitang gurka dahil nakakatawag pansin ang kanilang kakayahan at kagitingan. Sila ang ating paksa sa mga susunod na episodes ay kalimang season ng ating kwentong Pilipino sa Tagalog at Ilocano. At tunghayan natin ang iba sa kanila at makibahagi tayo sa mga pangyayari sa kasaysayan kung saan ay gumanap sila ng mahalagang katungkulan. Ating kilalanin sila. Ano ang Gurkha at sino sila? Ang mga Gurkha o Gorkha ay sundalong katutubo ng Timog Silangan ng Asya o Southeast Asia. Sila ay mga tribong mamamayan ng bansang Nepal at nanilbihan sa Pwersa Militar ng Britanya sa ilalim ng tatlong dibisyon, Militar ng Nepal, Militar ng India at bilang kasapi ng Pwersa ng Singapore. Kilala na ang mga Gurkha na bahagi ng Pwersa ng Britanya sa loon ng mahigit kumulang sa dalawang daang taon at sila naging bantog bilang pinakamatapang sa lahat ng mga matatapang. Bravest of the Brave, ikanga Ang unang gurka na ating ikukwento ay si Lachiman Gurung. Ang naratibong ito ay hinango sa isinulat ni Blake steelwell sa isang pahayagan sa internet noong ika 5 ng Pebrero 2020 sa ilalim ng orhinal na titulo Kung Paano Linabanan ng Gurka ang Dalawang Daang Japones? Sa pamamagitan ng isang kamay nagamit ang dekasang rifle. Noong ikalawang digmaang pangsan digdigan, kinatatakutan noon ng mga tao ang pwersa ng Imperyong Hapon. Bantog sila sa masidhing pagkabalasik ng mga sundalong Hapon na pumatay at nakakakilabot ang kanilang kalupitan. Subalit sa kabila ng kanilang karahasan at katapangan, kinasisindakan ng mga Hapon ang mga mandirigmang Gurkha. May dahilan kung bakit kinatatakutan nila ang mga Gurkha. Sa tradisyon ng mga Gurkha sa militar, kung tungkol sa kanilang pag ensayo at kung tungkol sa katindi at kalakas ng kanilang loob ang pag-uusapan, ang mga Gurkha ay nabubukod-tangi. Naisasagawa nila ang mga bagay sa labanan nakakatwa sa mga ibang mga mandirigma. Mga bagay-bagay ito na hindi naiisip o malayong naiisip ng mga iba maging iyong mga sanay na sa labanan at napatigas na ng mga veterano sa bakbakan. Nakikipagdigmaan ang magurka na kakaunti lamang sila kahit padagsa ang kanilang mga kaaway. Nakikipaglaban sila kahit kakaunti ang kanilang mga sandata itatayo nila ang kanilang posisyon na humarap sa mga kakatwa at imposible ang mga hadlang at malimit na sila ang natitirang matibay na nakatayo at umaani ng tagumpay. Isa sa mga salaysay na makakapatunay sa kagitingan at katapangan ng Gurkha ay ang pangyayaring naganap tungkol kay Lachiman Gurong sa Burma. Gabi noon ng petsyang ikalabing dalawa ng Mayo sa puok ng Taungday sa Burma noong biglang linusob ng dalawang daang Hapones ang base militar ng lupon na kinabibilangan ni Lachman Gurong. Ang kanyang kinaroroon ng hanay ay siyang nangungunang umaabanse. Doon sa kanilang pinagtago ang mga hukay na may mga barikada, sunod-sunod ang pumuputok na apoy tungo sa kanila mula sa mga baril ng mga kaaway nilang hapon. Kaalinsabay ng mga paputok, ang magranadang ibinato ng mga kaaway sa sulok na pinagkublihan nila. Agad na pinulot ni Gurong ang dalawa sa mga naibato sa kanilang mga granada at pabalik niyang inihagis ito sa kadiliman na kinaroroonan ng mga dalawang daang kalabang hapon. Sa kasamaang palad, ang pangatlong kanyang pinulot ay pumutok sa kanyang kamay. Nawala ang ilan niyang mga daliri at natamaan ang halos kabuuan ng kanyang kanang bisig. Napuno ng natupok na nabasag na granada ang kanyang mukha at kanyang binte. Bagaman nag-iisa na lamang ang matanyang nakakakita at bumubuhos na ang kanyang dugong tumutulo at nahirapan na siyang gumalaw, may ginawang kakatwa ito na hindi maubos na isip ng sino man. Hinugot ng kaliwa niyang kamay ang kanyang tabak na kukri o masyeteng gamit ang magurka at pabagsak niyang itinusok sa lupa ito habang buong lakas niyang ipinagdagundong ang kanyang nagngangalit na boses. Sumigaw siya ng galit na galit sa mga kaaway niya. Walang sinumang mang lalagpas sa tabak na iyan. Pagkatapos, Pinulot ng kanyang kaliwang kamay ang kanyang riple at pinagpuputok niya ito ng sunod-sunod, kaalinsabay ng alingaw-ngaw ng kanyang nagngangalit na sigaw na nanghahamon sa kanyang mga kalaban. Halika'yo at kalabanin niyo itong gurka. Samantalang ang kanyang mga kaibigan at mga kasamahan ay nakahandusay na sa tabi niya at mga unti-unti nang nauubusan ng dugo na natiling nakipaglaban ang gurkang ito ng ilang oras. Kahit nag-iisa na lamang ang kanyang kamay na nakakagalaw, hindi siya humintong nagpaputok at pinatay niya ang bawat isa sa mga kaaway na nakalapit sa kanyang kinaroroonan. Nahiga siya sa isang hukay na taguan at naghintay hanggang ang kalaban ay nasa ibabaw ng kanyang pinagtaguan bago niya ito pinaputukan. Pagkapaputok niya ng riple, kaagad na naman niyang ikinasa ito para sa sumunod na rondo ng bala sa kanyang sandata at tamang-tama ito sa kanyang pamamaril sa sumunod na kasama ng naunang kaaway. Nagpatuloy ang sistemang itong kanyang isinagawa. Noong natapos ang enkwentro, nagsisisigaw ito. Dumito kayong lumaban. Dumito kayong lumaban. Papatayin ko kayo. Walumputpitong hapon ang namatay sa enkwentrong iyon. Bumilang ng tatlumput isa ang mga hapon na pinaslang niya at nakahandusay sa malapit sa kanya. Magdamag siyang nakipaglaban hanggang sa dumating ang sumunod sa kanila na pangkat na magrotasyon. Naospital sigurong hanggang sa natapos ang digmaan. Nabulag ang kanyang kanang mata. Nawalan din ng pakiramdam ang kanang bisig niya at hindi niya maigalaw ito. Naparangalan ito ng pinakamataas na parangal sa militar ng Britanya. Ito ang tinatawag na Victoria Cross, VC o Cruz ni Victoria. Ang parangal na ito ang siyang pinakamataas at pinakamarangal na gawad sa sistema ng mga parangal na ibinibigay ng Britanya sa mga sundalong kasapi sa kanyang pwersa. Iniabot sa kanya ito ni Field Marshal Lord Wavell sa Red House, New Delhi noong ikalabing siyam ng Disyembre, 1945. Siya ang tanging natirang buhay noong ibinigay ito ng komando na kanyang kinabilangan. Sa isang panayam pagkatapos ng pangyayari, sinabi niya na sa mga sandaling siya ay nakikipagpalitan ng mga paputok na siya ay sugatan na, ang tanging nakakabalisa noon sa kanya ay ang pagdagsa ng mga langaw na naaakit sa kanyang mga sugat. Isinilang si Lachiman Gurung noong ikatatlong po ng Disyembre 1917 sa isang maliit na puok na tinawag ng Dakhani sa distrito ng Tanhu sa Nepal. Napayagan nun itong nagpalista para manilbihang mandirigma sa Pwersa Militar ng India noong 1940. Bago hindi niya, bagaman hindi niya naabot ang rekisitong kaugnay sa taas na limang talampakan, apat na talampakan at labing isang pulgada lamang ang taas niya. Napadala siya sa pang-apat na batalyon, kawalong Gurkha sa dibisyon ng Riple o Gurkha Rifles noong 1945, 1945, Pagkatapos ng digmaan, nanatili siyang nanilbihan sa Pwersa Militar ng India noong 1947. Ang taon na ito ang siyang panahon na natamo ng India ang kanyang kasarinlan mula sa Britanya. Dahil dito, lumipat sila Chiman sa bagong tatag na pwersa militar ng Malayang India. Sa sumunod na taon, 1948, siya ay nagretiro sa kanyang ranggo bilang Havildar o Sarhento. Bumalik siya sa Nepal at nagsaka siya ng ilang taon. Nagpatuloy siyang voluntaryo sa serbisyo sa lipon ng mga veterano na Gurkha. Noong 1995, siya ay pumunta sa London upang kanyang tanggapin ang perang daang libong salape sa pera ng Britanya na naibigay sa pondong pangkapakanan ng mga Gurkha o Gurkha Welfare Fund. Noong taong dalawampung siglo at otso, siya ay tumira sa Hounslow sa London. Pumunta siya doon sa Britanya na ang pakay ay mabuhay ng tahimik doon at payapa sa natitirang bahagi ng buhay niya. Subalit noong taon ding ito, lumabas ang kontrobersya tungkol sa bagong polisa o alituntunin na ibinaba ng gobyerno ng Britanya. Ito ay ang pag-alis ng gobyerno ng ilang mga karapatan ng mga veteranong Gurkha na nagretiro noon 1977 at naninirahan sa Britanya. Ayon sa gobyernong Ingles, hindi mabigyan ng mga gurka ang pampatibay na mayroon silang malakas na pakikibahagi sa Britanya. Tumayo si Lachiman gurong at hinamon niya ito. Isinuat niya ang kanyang uniforme na militar na pinagkabitan ng kanyang mga medalya at pumunta siya sa pinakamataas na korte ng Britanya. Sa kanyang pagpunta doon, buo at masidhi ang kanyang kalooban at sa isip niya ay itong kanyang huling pakikipagdigmaan. Sa pakiramdam niya, ang laban na ito ay hindi para sa kanya lamang, kundi para sa lahat ng kanyang mga kapwa-veteranong mga gurka noong ikadalawang digmaan ng pangsandaigdigan. Nakiusap siya sa korte at sa reyna na payagan silang manatili sa Britanya. Sa isa muling pagsubok sa tatag ng isang gurka, naghulog ng desisyon ang pinakamataas na korte sa taon ding iyon. Nangyari na laganap ang pagkakaalam tungkol sa nabubukod-tanging pagmamalasakit ng mga tao sa Britanya sa mga gurka. Kaya pumayag ang gobyerno na manatili ang mga ito doon. Namatay si Lach Himan Gurong noong ika-12 ng Disyembre, dalawampung siglo at adyes. Nagkaedad siya noon ng siyamnaput dalawa.